Magdagdag na rin tayo ng new price at markup. Dito sa sidebar note, ilalagay natin ang formula ng markup. Equal D2D, then press F4, divided by 100, select all, then gawa ng open and close parenthesis, at ilagay sa loob ang formula, then divided by open and close, 1 minus margin, copy, then paste, then select all, then copy and paste, then create open and close, then ilagay ang formula, then multiply by 100. Dito ay susubukan ko hanggang 95. Normal sa kanya na mag-error kapag 100%. Sunod ay magdagdag tayo ng purchase price kung saan magkano ang price na nakuha natin sa supplier kasama na ang discount. Same process sa kanina. Dito ay subukan natin mag-check kung tama ang porsyento from purchase price, 50% or 60% or kung anong porsyento. Hindi pa accurate ang purchase price from 60 pataas kaya ayusin natin ang kulang. Checking. Ayan, at maayos na siya. Next ay ang new price kung saan ibabawas natin ang supplier discount at kung pareho ang margin at ang supplier discount ay maglalabas ito ng 50% na deskwento. Kung hindi siya pareho ay ibabawas ang margin sa supplier discount hanggang sa mapunan ang margin na gusto nating makuha. Tuloy tayo sa new price at ang kanyang formula. Ayan, at kung 50% ang gusto nating kita ay ilalabas lang din niya ang new price pareho ng ating SRP.
Ibig sabihin nito sa purchase price ay 359.40 ang nakuhang diskwento na galing sa supplier, ngunit ang ating gustong kitain ay 50%. Kaya nagdagdag ito persahan ng 10% para maging 50% ang ating magiging kabuuang kita. Doon naman sa new price ay magdagdag siya ng 50% dun sa inyong purchase price kung saan 359.40 times 2 kaya siya naging 780. Paano naman kung 60% ang gusto nating kita? Doon sa 359.40 magdagdag ng 20% para maging new price kaya siya naging 898.50. Yung discount ng Shopee Mall na 259, 47, and so on ay pwede mo nang laruin sa margin. Kung malaki at sapat ang bigay ni supplier ay wala ka nang dapat pang intindihin o kaya ilagay mo lang ang 50% ay sapat na ang iyong kita at hindi ka na mamomroblema sa iyong new price. Dito naman ituturo ko sa inyo na hindi lumampas ang mga values sa baba. Bago yan ay i-cut natin ang ating formula. Select all, then Control X. Gagamitan natin ng condition na if, then kung sa row C ay walang laman, dapat lalabas ang true, then followed by false statement. Ito ay magandang habit na maglalagay tayo ng 1 and 2 sa mga condition para madaling makita ang magiging output. Dito ay nakat na natin ang ating formula at inilagay natin sa ating sidebar note at ating i-auto-populate ang E2 hanggang sa baba. Once na nasa loob na tayo ng formula, ay pindutin lang ang Control, Shift, Enter at mabubuo na ang array formula. Double-click lang natin ang E2 cell, then palitan ang 1 ng blank or quotation marks kung saan siya ang sobra na value sa row 12, and so on, at mawawala na siya sa baba. Gawin ito sa buong columns.